What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang aswangan, ay nais ko munang panandaliang isingit ang i-shoutout mo segment. This time, ang babanat ay si Boss Nikki ng Twisted Mind. Boss Nikki, pasok! Hey there, I just wanted to take this opportunity by saying thank you to Mom Eriza Miguel, Tiktilaok Stories, Ben Jose, Tales from the Creepy Noy, Abigail Sofia, Eliseo Saavedra, Miss Colette, and Boss John Din for taking the time to listen to my channel kahit na nagno-nosebleed na kayo. Special thank you na din sa mga narrators na nagtitiwala sa akin na makakulab. And to everyone else that I may not have mentioned, thank you from the bottom of my heart. And to anyone else who loves to hear tales featuring serial killers, creepy urban legends, unsolved crimes, tales of the macabre, and true crimes, please drop by my channel, Twisted Mind. Thank you all and stay safe. Ayun oh. Thank you, Sis Nikki. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Ang istoryang inyong matutunghayan ay base sa karanasan ng kababata ni Nanay Luz. Naganap ito taong 1966 sa bayan ng Nabua, Camarines Sur. Malaking piraso. Maraming nakaganyan tao pala. Hindi mo bango kunwari. Napaling ka. Tapos may kalamansi sa bulsa. Pirisan mo. Nag-aagnas yung kulay na ito. Libor doon. Tao pala. Kunwari, ibil ka na mura. Ito lalaking pala sa tao. Karami sa amin ganyan. Iswapang na magkain sa mumurami. Sabi na, pag nakakain ka pala ng taong karne, nagbubunot ang ngipin. Tanggalan. Matatanggal ngipin mo? Nang mga panahong ito ay 18 anyos na si Nanay Luz. Madalas daw siyang isama ng kanyang ina sa trabaho nito bilang mananahe at tagahabi ng tela. Madalas nga raw naiinggit siya sa kanyang mga kaidarang kababata dahil lagi itong magkakasama. Kumbaga, ang mga kababata niyang yon ay may social life, pero siya, puro trabaho na. Isa kasi siya sa tumutulong upang itaguyod ang kanyang pamilya. Sanay na naman daw siya sa ganun, kung kaya't okay lang sa kanya. May mga pagkakataon na niyayaya siya ng kanyang mga kaibigan na dumalo sa mga pistahan. Ngunit bihirang-bihira siya makasama sa mga ito. Gawa ng busy nga palagi. Itong si Nanay Luz ay may isang kababata na nagngangalang Linda. Sadyang maingay daw ang bibig nito, kumbaga parang palingkera. Natural na rin dito ang pagiging tsismosa. At dahil sa kababata niya naman ay nasanay na siya dito. Medyo may katabaan din daw itong si Linda. Isang umaga ay nagtungo ito sa kanilang bahay upang yayain siya na dumalo sa isang pista. Mga dalawang bayan din ang pagitan ng baryo nila sa baryo na pupuntahan nila Linda. Pinipilit pa siya nito na sumama. Ngunit kagaya ng dati ay hindi niya maaaring paunlakan ang mga ito. Maraming trabaho ang naghihintay sa kanya at hindi kakayanin ng nanay niya na gawin yon mag-isa, kaya't obligado siyang tulungan nito. Iniinggit pa nga raw siya nito dahil marami raw kabinataan sa baryong yon at masasarap din daw ang pagkain dahil magagaling magluto ang mga tao doon. Binalak niya namang magpaalam sa kanyang ina. Pinayagan naman siya nito. Ngunit sa bandang uli ay nanaig pa rin sa kanya ang pagiging matulunging anak. Kaya't ng hapon ay sinadya niya si Linda na hindi na siya makakasama sa mga ito sa kadahilan ng marami silang trabahong inuwi sa bahay nila. Bahagyang nagtampo pa si Linda dahil hindi niya napaunlakan ang imbitasyon nito. Sa huli ay dalawa lang silang nakaalis ng isa pang kaibigan nila
na si Gloria. May panghihinayang man na nadama si Nanay Luz ay okay lang naman sa kanya dahil ang mas priority niya ay ang makatulong sa kanyang magulang. Kinabukasan nun ay wala silang gaanong trabaho ng kanyang nanay kaya't maaga silang nakauwi. Naisipan niyang puntahan ang bahay ni Linda para kamustahin kung ano ang nangyari sa dinaluhan nitong pista. Ngunit ang sumalubong lamang sa kanya ay ang mga magulang nito at sinabing hindi pa maaaring kausapin si Linda. May sakit daw ito. Ang ikalawa niya naman tinungo ay ang bahay ng isa pa nilang kaibigan na si Gloria. Ngunit laking pagtataka niya dahil ganun din ang sinabi ng mga magulang nito. Sumapit pa ang 1 linggo. Hindi niya maipaliwanag, ngunit tila hindi niya na napapansin na lumalabas si Linda at Gloria. Napaka-imposible nun dahil numero 1 chismosa ang mga kaibigan niyang ito. Ngunit ngayon ay hindi niya na nakikita. Lumipas pa ang ilang araw at hindi na siya nag-atubiling sadyain muli ang mga ito. Doon niya na nalaman ang dahilan kung bakit hindi na naglalabas ang dalawa. Sobrang excited daw nila habang patungo sila doon. Kasama nila ang 2 pa nilang kaibigan na taga doon mismo sa baryong kanilang pupuntahan. Umaga pa lang ay tumulak na sila upang sa katanghalian ay naroroon na sila. Balak din kasi nilang umuwi ng bandang hapon. Sobrang saya daw sa paligid nang dumating sila. Maraming tao ang nagkalat sa labas. Medyo liblib daw ang lugar, ngunit hindi na nila alintana yon dahil sanay naman sila sa ganon. Malayo pa lang daw sila ay may mga sumalubong na sa kanila at amoy na amoy nila ang mga mababangong niluluto sa bawat kabahayan. Ang isa pang ikinatuwa ni Linda at Gloria nang makakita sila ng mga naggagawapuhang binata. Siyempre mga dalaga, kaya todo pa cute sila. Nang sumapit na ang katanghalian tapat, ay pinakain na sila ng mga ito. Ngunit nagtataka sila dahil tila silang 2 lang ang kumakain sa isang maliit na kusina sa bahay ng kaibigan nila. Ang sabi sa kanila ay abala raw ang bawat isa kaya't mauna na silang kumain. Takam na takam sila kasi itong si Linda ay sadyang malakas kumain. Halos lahat daw ng putahe ay tinikman nito at halos maubos niya na rin. Gayon din si Gloria. Maya-maya pa ay may hinain sa kanila na tila isang kinilaw. Doon na naisipan ni Gloria na ilabas nito ang kalamansing daladala niya. Nakagawian na kasi nito na magbaon palagi ng kalamansi. Ang trabaho kasi ng kanyang mga magulang ay taga-ani ng mga ito sa isang mansyon sa kanilang lugar. Madalas siyang sumasama sa mga ito kaya't nakagawian niya na ang mga bagay na yun. Nagmamadali pa siyang pinatakan ang putahing yun at agad itong hinalo. Ngunit laking gimbal nila nang unti-unti ay tumambad sa kanilang paningin. Ang kinilaw na iyon ay dahan-dahang nangingitim at parang naaagnas. Hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nasasaksihan. Nag-umpisa na rin na umalingasaw ang napakapahong amoy. Nagulat pa sila nang narinig nila ang boses ng kaibigan nila. Papalapit na ito kung saan sila kumakain. Hindi malaman ni Linda at ni Gloria kung ano ang gagawin nila. Kung ano-ano nang naglalaro sa kanilang isipan. Mabuti na lamang at naging maagap si Linda at agad na naisilit sa isang bayong ang naaagnas na putahing yun. Paglingan nila sa pintuan ay nakangiti na ang kanilang kaibigan. Oh, Linda, Gloria, bakit parang namumutla kayo? Masarap ba ang mga pagkain? Nabusog pa kayo? Oo naman Alice. Ang sasarap ng pagkain nyo. Ang galing magluto ng mga magulang mo. Siya nga pala. Saan bang CR nyo? Pwede bang makiihi? Oo naman Linda. Halika, sumunod ka sa akin. Uy, teka lang Linda. Nasama rin ako. Sa isang palikuran sa likod bahay.
Hindi na mapakali ang magkaibigang Linda at Gloria. Hindi nila alam kung ano ang gagawin nila. Iniisip nilang magpaalam na upang makauwi na agad. Ngunit hindi rin nila maialis sa kanilang isipan na hindi na sila papayagang makaalis ng mga ito. Halos maiyak na ang dalawa at pinagsisisihan nila kung bakit pa sila gumawi sa lugar na yon. Ang dating tsismosa at napakaingay na bibig ni Linda ay bigla na lamang nanahimik. Gayon din ang kay Gloria. Napansin naman ito ng kanilang mga kaibigan. Nanibago ang mga yon sa kanila. Ang dinahilan na lang nila ay naninibago lamang sila kasi nga nasa ibang lugar sila. Lumipas pa ang ilang oras at hindi nila malaman kung ano ang gagawin nila upang makaalis na sa lugar na yon. Marami nang nagiinuman ng tuba sa paligid. Ngunit napapansin nila ang madalas na pagsulyap sa kanilang dalawa ng mga tao doon. May nakikita rin silang mga bata na naghahabulan at tila may bitbit na hilaw na karne. Ang iba pa nga ay pinag-aagawan ang mga yon. Matatalim din ang mga tingin nito sa kanilang dalawa. Alam nilang may kakaiba talaga sa baryong yon. Maya-maya pa ay may naisip na paraan si Linda. Sinabihan niya ang kanyang kaibigan na si Alice na samahan sila sa ilog kasi sa kanila ay malapit sa dagat. Kumbaga sawa na sila sa dagat kaya gusto naman nilang maka-experience ng ilog. Hindi naman nagdalawang isip ito at agad silang sinamahan sa isang ilog doon sa kanilang lugar. Doon na nagplano si Linda at si Gloria kung ano ang gagawin nila. Maya-maya pa ay narating nila ang isang malawak na ilog. Medyo may kalakasan din ang alon ng tubig doon. Tinanong pa ni Linda kung anong lugar na yung kapilang ibayo. Ang sabi naman ni Alice ay wag daw silang gagawi doon dahil sadyang delikado at maraming mababangis na hayop doon. Kadalasan daw nang napunta ron ay hindi na nakakabalik ng buhay. Sakop na raw yon ng ibang baryo kaya't hindi raw namin maaaring tunguhin ang kabilang ibayong yun. Habang nandoon ang tatlo ay isip sila ng isip ng paraan. Naisip din nilang biglang takbuhan na lang si Alice. Ngunit alam nila na wala silang laban dito dahil matibay na ang ebidensya nila. Mga aswang ang tao sa baryong yon. Sa kanilang patuloy na paglalakad ay nakakita sila ng isang maliit na balsa. Agad na nagaya si Linda na sumakay doon. Ngunit todo ang tangge ni Alice. Sadyang delikado raw kung gagawin nila yon. Ito namang si Gloria ay nagmarunong na lang. Ang sabi niya ay magaling daw siya pagdating sa mga bagay na yon. Ngunit mariin ang pagtangge ni Alice at napapansin nilang tila napipiko na ito. Kinumbinsi na lang nila ang dalaga upang mapasakay sa balsang yon. Ngunit ayaw talaga nito. Saglit nilang inalo si Alice. Ang sabi nila ay susubukan lang daw nila dahil matagal na nilang hindi nagagawa ang mga bagay na yon. Wala naman itong nagawa kundi hayaan na lang sila. Agad na nakakuha ng mahabang kawayan si Gloria bago sila sumakay sa balsang yon. Sa una ay kunyaring tuwan-tuwa sila dahil nga nag-i-enjoy sila eh. Paglinga nila medyo nag-aalala pa nga si Linda kasi sadyang malakas ang alon. Baka tangayin silang dalawa. Ngunit hindi sila nagpahalata at unti-unti silang lumayo sa pangpang tungo sa kabilang ibayo. Sinisigawan na raw sila ni Linda na bumalik na agad. Ngunit nginingitian lamang nila ito at sinasabing huwag mag-alala at babalik na sila. Ngunit kabaliktaran ng kanilang ginagawa. Unti-unti nilang tinatawid ang malawak na ilog na yon. Maya-maya pa raw ay tila nag-iba na ang ekspresyon ng mukha ni Alice. Galit na ito. Medyo kinabahan na silang dalawa sa nakita nilang yon. Ang mas lalo pa nilang ikinagimbal nang unti-unting nagsulputan ang mga tao sa likod ni Alice. Naroroon na ang mga kalalakihang nagiinuman kanina at ang mga kabataang naglalaro sa kalsada. Sinisigawan sila ng mga ito na bumalik na dahil marami raw buhaya sa ilog na yon. Imbis na bumalik
ay nagmamadali pa nilang itinulak ang balsa tungo sa kabilang ibayo. Halos tumaob na raw ang balsang sinasakyan nila dahil na rin sa bigat ng timbang ni Linda. Ang isa pang dahilan ay hindi naman talaga sila marunong gumamit nun. Laking pasasalamat nila nang marating nila ang kabilang pangpang. Wala nang lingon-lingon, mabilis nilang tinahak ang papasok sa loob ng masukal na kakahuyan. Panaka-naka pa nilang nilingon ang kinaroroonan nila Alice. Mabilis na nagtakbuhan ang mga kalalakihan. Tila naghahanap ito ng daan tungo sa kabilang ibayo. Gayon din naman ang iba ay may dalang balsa. Ang iba naman ay naglundagan na sa tubig. Halos panawan ng ulirat ang magkaibigang Gloria at Linda. Hingal na hingal nilang tinakbo ang loob ng kakahuyan na yon. Halos hindi na sila nag-uusap. Ang importante ay makalayo sila sa lugar na yon. Dinig na dinig nila ang mga humahabol sa kanila na tila mga kabayo sa bigat ng mga paa nito. May mga pag-angil na rin silang naririnig. Partida pa. Hapon pa lang nun. Wala nang maayos na direksyon ang tinatahak ng dalawa. Ngunit hindi pa rin sila naghihiwalay. Maya-maya pa ay hingal na hingal ng napaluhod itong si Linda. Si Gloria naman ay pilit binabangon ang kanyang kaibigan. Umiiyak na si Linda at habol hininga na rin. Nagsabi ito sa kanyang kaibigan na si Gloria na iwan na siya at iligtas na nito ang buhay niya. Ngunit hindi ginawa yun ni Gloria at buong lakas pa rin na itinayo ang kanyang kaibigan. Sa kabila ng hingal na nadarama, pinilit pa rin itong mailakad ang kaibigan at nagtuloy-tuloy pa sila sa loob ng kagubatang yon. Ilang minuto pa nang maramdaman nilang palakas ng palakas ang mga pag-angil na yon. Hindi nga nagtagal ay parehas na silang bumagsak sa damuhan. Inisip na lang nila na ito na ang katapusan nila. Sinusubukan nilang tanggapin ang mga bagay na yon. Nakangiti pa ang dalawa habang magkahawak ang kamay. Palakas ng palakas ang mga yabag at mga angil na unti-unting lumalapit sa kanila. Wala na silang nagawa kundi ipikit na lang ang kanilang mga mata. Ngunit laking gulat nila nang makaramdam sila ng mga yabag malapit sa ulunan nila. Nang itilat nila ang kanilang mga mata ay natanaw nila ang isang pares ng paa na nakatayo sa harapan nila. Nang iniangat nila ang kanilang paningin ay natanaw nila ang isang matanda. Nakangiti ito sa kanila at nakaunat ang dalawang kamay. Nagdadalawang isip pa raw sila kung aabutin nila ito. Ngunit dahil sa maamo ang mukha ng matanda ay ginawa na rin nila yon. Tinulungan sila nitong makatayo. Bago pa man sila makapagpaliwanag at makahingi ng tulong dito ay sumenyas na ang matanda. Inilapit nito ang kanyang hintuturo sa kanyang mga labi. Senyales na tumahimik muna sila. Maya-maya pa ay may biglang bugso ng hangin na tumama sa kanila. Nanggagaling yon kung saan naroroon ang mga humahabol sa kanila. Nang lingunin nila ito ay nakakita sila ng matatalim at mapapulang mata na nagtatago sa madilim na bahagi ng kakahuyan na yon. Matapos nun ay nagwika ang matanda. Mga kaibigan, tila naliligaw kayo. Hindi nyo na teritoryo ang lugar na ito. Ano ang pakay nyo sa dalawang dalagang ito? Mando, huwag kang makialam dito. Ibigay mo sa amin ang dalawang babaeng yan. Nakatakda silang ihandog sa aming pista. Huwag ka nang makialam dito. Kaibigan, hindi maaari yan. Nandito kayo sa aking teritoryo. Alam nyo ang ating kasunduan, ngunit nilabag nyo pa rin ito. Subukan nyong humakbang pa ng isa. Tignan natin kung hindi kayo matunaw. Hindi pa tayo tapos, Mando. Huwag kang magkakamaling maligaw sa aming teritoryo. Huwag ka mag-alala.
marunong akong tumupad sa kasunduan. Matapos ng usapan na yon, ay unti-unti na ngang naglaho ang mga nalilisik na mata sa madilim na bahagi ng kakahuyan. Laking pasasalamat ng magkaibigan at halos yakapin na nila ang matanda. Pinagalitan pa sila nito at tinanong sila kung papaano sila nagawi sa baryo na yon. Doon nga ay nagpaliwanag na si Gloria. Ayon pa sa matanda ay baryo iyon ng mga aswang. Iisang angkan lamang ang nakatira doon, ngunit marami sila. Walang nagtatangkang pumasok sa lugar na yon dahil bukod sa masukal ay alam ng mga taga doon na aswang ang mga naninirahan sa baryong yon. Nalaman nila na ang pangalan ng matanda ay si Kamando. Kilala itong manggagamot sa lugar na yon. Ayon pa sa matanda ay matagal nang may kasunduan sa pagitan ng kanilang angkan at angkan ng mga aswang. Hindi maaaring manggulo ang mga ito sa kanilang baryo. Karamihan kasi sa kanila ay mga manggagamot at kayang pabagsakin ng mga aswang. Minsan na rin daw na may namagitang labanan sa pagitan ng kanilang mga lahi. Ngunit ang mga ninuno nila ay napagkasunduan na hatiin na lamang ang lugar na yon sa pamamagitan ng malawak na ilog. Ang mga naninirahan sa kanila ay bawal makarating sa kabila. Ganon din naman ang mga aswang. Hindi nila pinahihintulutang makarating sa kanilang lupain. Kaya pala hindi makalapit ang mga ito dahil may mga dasal na nakapalibot sa lugar na yon. Abot-abot ang pasasalamat ng magkaibigan kay Mang Mando. Utang nila ang buhay nila sa matanda. Sa sobrang bait nito ay nakuha pa silang ihatid sa kanilang lugar. Laking pasasalamat ng kanilang mga magulang sa matanda. Bago pa umuwi ito ay nagbigay pa ng mga hayop ang kanilang mga magulang. Sinubukan pang tanggihan yon ng matanda, ngunit nagpumilit ang mga magulang ni Linda at Gloria. May isa lamang silang problema. Nung sumapit ang gabi ay unti-unti nang nalagas ang kanilang mga ngipin. Doon nila naalala, tinanong nga pala sila ng matanda kung kumain sila ng mga pagkaing inihain ng mga aswang sa baryo. Sa takot nila ay hindi nila inamin ang totoo, ngunit talagang nakakain sila. Lalo na si Linda, sobrang dami nang nakain nito. Hirap na sila magsalita at magkwento. Hindi nila alam kung bakit nangyari ang mga bagay na yon. Nang magpatawag sila ng manggagamot, ay kinumpirma nito na kakain nga sila ng hain mula sa mga aswang. Ang sabi pa ng manggagamot ay malabong pangyayanggaw ang pakay ng mga ito sa kanila. Dahil piyesta, malamang sila ang iaalay ng mga ito at gagawing handa sa pagsapit ng gabi. Doon ay muling nanumbalik sa kanila ang mga nangyari nung umaga. Nagkaroon ng trauma ang magkaibigan kaya't hindi na ito naglalalabas ng bahay. Hindi na rin kasi sila makapagsalita ng maayos, gawa nga ng nalagas na ang lahat ng kanilang mga ngipin. Naging malaking aral ito sa magkaibigan at hindi na muling dumayo pa sa mga pista. Nabawasan na rin ang kanilang pagiging tsismosa. Sa kabila ng lahat ay nagpapasalamat pa rin sila dahil nagawa nilang makaligtas sa baryo ng mga aswang.